Ilang panakot ito. Mula pa po noong 2003 na rate rebasing, laging panakot ito ng mga concessionaires. Pag hindi nyo kami ininkrisan, tatakbo kami sa arbitration. Hanggang finally, nung huli, nanindigan ang MWSSRO, hindi sila pinayagan mag-increase at tinotoo nga nila, tumakbo sila sa arbitration. At doon, sinasabi nila, ang laki daw ng lugi nila dahil hindi sila pinayagan mag-increase ng presyo. Pero kung titignan mo ang kanilang year-end statement, financial statements, napakalaki naman ng kinita ng 2 bilyonaryong kumpanyang ito. At ang price per share nila sa Philippine Stock Exchange have increased tremendously. Kaya hindi ko nakikita kung paano sila nalugi doon sa hindi pag-increase ng presyo. Kaya hindi ko nakikitang napag-aralan mabuti ng arbitration at palagay ko hindi tinignan ang mga libro nila sa claim na sila ay nalugi dahil hindi sila nakapagtaas ng presyo ng tubig. Dahil nakita ko nga na isang provision nito ng concession agreement na hindi nararapat at hindi tama. Ang isa nga dyan sabi ko, hindi kasi ito dumaan sa Kongreso because they always claim not to be public utility companies. They claim that they are just mere agents. So pakiramdam nila, hindi na sila kailangan dumaan sa Kongreso. Kaya nga, from the very beginning, it's a fundamentally wrong contract because it did not pass through the scrutiny of Congress. That's number one. Kaya nga pinag-aaralan namin, baka void ab initio na ang kontratang ito to begin with kasi hindi siya dumaan sa kahit anong scrutiny ng Kongreso. But this is a public utility company. It should have passed through us. And the concession agreement, sinuko ng MWSS yung kanilang pagiging public utility doon sa concession. Diba? Pinasa niya sa concession agreement. Kaya sinasabi natin, hindi tama ito. That's why we have been questioning some provisions of the concession agreement from the very, very beginning. Unfortunately, no one was listening. Way back in 2010, nandito rin po ako, nagsasalita din po ako, pero wala rin pong nakikinig. Pero ngayon, si Pangulong Duterte na mismo ang nakadiskubre nito. Kaya nagpapasalamat ako talaga sa ating Pangulo dahil napakalakas po ng political will niya talaga na labanan ang mga malalaking kumpanyang ito na matagal na pong pinadurugo ang ating mga mamamayang Pilipino. Tama po yung observation na maraming mga basis, mga dahilan para dapat sa minimum ni-review na yung contract before dati. Tanong ko po, hindi pa tapos yung kontrata, tama po. Kailan po dapat siya kailan po dapat ito matatapos sa pagkaalam ng ating kinatawan na Mr. Speaker? Mr. Speaker, sa 2022 pa po dapat mag-expire. Pero ni-renew na noong 2009 or 2014, basta nag-renew na sila ng extended for 15 years. Kaya ang naging bagong ending ay 2037. That's why also part of my recommendation is to cancel the extension. Kasi walang performance review na naganap at hindi pa sila nag-account doon sa mga bagay na kinolekta nila na natigil. Di ba katulad nga yung sinabi ko, Laiban. Alam natin now, it still is a project that is not ongoing. Ito po ay kinukolekta na sa atin mula 2003. So magkano na po ba ang nakolekta doon? Ano po bang nangyari doon? They haven't accounted that sa atin. Yung replacement water, yung NIA na sinasabi natin dapat ibalik sa aming mga kababayan sa Bulacan ng mga farmers, that's a 5.4 billion project. Sinimulan na po nilang kolektahin ito mula 2007 rate rebasing. Hanggang ngayon, kasama pa rin po ito sa ating mga financial feasibility studies na binabayaran pa rin po ng taong bayan. Ang tanong, na-bid out na po ito at may nanalo na yung Bulacan Bulk. So nasaan yung pera na binayaran natin? Bakit ibang tao na ang gagawa nung supply ng replacement ng tubig sa Bulacan? So they haven't accounted for that. At yan ang dahilan kung ba't ayaw natin silang payagan na mag-increase ng presyo until such time na mai-account nila sa atin lahat ng kinolekta nila na hindi naman natuloy ng mga proyekto. Alam ba ng ating kagalang-dagalang kinatawan, Mr. Chair, kung ano bang background dito? Why was it immediately extended
when the fact is, hindi pa tapos yung kontrata, 2 years pa, 3 years pa from now. Sa pagkakaalam ko, Mr. Speaker, tinakot na naman ang gobyerno ng mga concessionaires na, naku, lalaki ang presyo ng tubig kasi sa laki ng investment namin. Pag dinivide mo, dun lang sa unang 25 years, masyadong lolobo ang babayaran ng taong bayan. Kaya i-extend nyo dapat para imbis na divided by 25, divided by plus 15 pa. Ganun na naman, tinakot na naman ng gobyerno, nauto naman yata tayo sa gobyerno at nai-extend naman po natin without a performance review. At kaya yun nga yung nilalaban natin that hindi naman dapat ganun. Kasi pinasok mo yan on a 25-year contract, you made business plans based on a 25-year contract when you signed the concession agreement in 1997. You cannot change the name of the game in the middle. Na, oops, teka lang, mas malaki pa pala yung gagastusin namin. So, dapat i-extend nyo kami. Kaya, hindi justified yung extension ng concession agreement. Unfortunately, like I have been shouting for the longest time, they have an incestuous relationship inside that building. Corporate office, regulatory office, and the concessionaires. How can you regulate people who feed you? I have been shouting this for the past 10 years. How can you regulate people who feed you? That's why I filed the Water Regulatory Commission bill in order for the regulation to be independent of the concessionaires and even the corporate office. Dahil regulatory office, ang nagpapasweldo rin sa kanila in essence are the concessionaires. So how can you regulate people who feed you? So by law, by concession agreement, it has to be the regulatory office, but they have not been doing their jobs for the longest time. Paliwanag po ito. Bakit? Ano bang pinagkaiba ng mere agents at yung sinasabi niyo pong public utility? Bakit po this is a concern for the public and others? Kung bakit ba ito ay importanteng aspeto para makita natin nansan ba yung tinatawag na obligasyon at liabilities ng mga naturang pribadong kumpanya, Mr. Chair, Your Honor. Yes, Mr. Speaker. Well, una-una, pag public utility company ka, hindi mo pwedeng ipasa ang corporate income tax mo at other business expenses sa taong bayan. Diba? Kaya they want to be declared as mere agents kasi hindi sila yung public utility. Pangalawa, hindi sila matatali doon sa 12% return on investment. Pangatlo, they cannot use the assets of MWSS before privatization to compute for the return on rate base. Dahil doon sa return on rate base na ginagamit, medyo technical lang po, na ginagamit sa pag-compute, ginagamit ang assets ng MWSS before the privatization. They did not spend on that. You cannot compute based on that one. But because they are not public utilities, ang kiniklaim nila, it's MWSS na kasama doon. Kaya ginagamit nila pati assets ng MWSS as part of it. That's why we can never consider them as mere agents. They are public utility companies because they deal with utilities. Kaya nga sinasabi ko, ito pong resolusyon na hawak ko, ito po ang isang senyas na ang regulatory office ay naging pabaya. Naging pabaya sa ating taong bayan. Dahil ito pong resolusyon na to, dineklara nila through a technical working group na sila ay public utility company, walang karapatan ang COA mag-audit sa kanila dahil hindi sila, yun pang isa, hindi sila ma-rate audit ng COA dahil hindi daw sila public utility. Hindi ma-audit ang kanilang mga libro dahil hindi sila public utility dahil sila ay agents lamang and remains to be private corporations. Kaya napaka-unfair po ng dokumento na to. Kaya like ko sinasabi, a mere technical working group can also reverse all that is written in this resolution. Itong resolution nito napaka-powerful. It declares them as mere agents. It kicks out COA as to rate audit them. And it insists that the return on rate base is computed based on using the assets of MWSS before privatization.